Nakahilera na sa Urdaneta City Bagsakan Market ang mga fruit vendors bilang paghahanda sa nalalapit na holiday season. Ayon sa nakapanayam nating mga tindera at pamunuan ng Bagsakan Market, November 26 pa nang umpisahan ang paglilipat sa mga fruit vendors sa harap ng pamilihan. Sa kasalukuyan, nananatili umanong mataas ang presyo ng mga imported fruits tulad ng mansanas na mabibili ng tig 25 pesos bawat piraso. Peras 20 pesos kada piraso. 35 pesos kada piraso naman ang orange. Murkot 25 pesos kada piraso. Nasa 50 pesos kada balkot naman ang kiat-kiat. Steady naman umano ang presyo ng mga local fruits tulad ng dalandan na mabibili ng 15 pesos kada 1/4. Melon 80 pesos kada kilo. Pakwan 100 pesos kada piraso. Nasa 80 to 100 pesos naman ang pinya depende sa size. 80 to 100 pesos naman ang lakatan. Ayon sa mga tendera, matumal pa raw ang bentahan ng mga prutas. Marami din umano ang supply at sapat umano ito hanggang sa katapusan ng Disyembre. Asahan rin umano ang pagtaas ng mga presyo ng prutas habang papalapit ang araw ng Pasko at Bagong Taon. Matumal pa po sir ang bentahan. Kasi po mahal po ang mga imported po. Imported fruits po mahal, pero yung local po okay lang naman po ang presyo. Marami pong supply. Kaso ang problema po, mataas po ang mga apple, mga imported. Pero yung local po, okay naman po yung price. Aasahan natin yung prutas na mga iba, halimbawa ipakwan, local, tataas po siya ng mga 10 pesos. Depende po sa supply mo na. Papalapit po yung Christmas po at saka bagong taon. New Year. Opo. Samantala, sa paglilibot ng news team sa Urdaneta City Bagsakan Market, narito ang presyo ng ilang mga pangunahing gulay. Talong 80 pesos kada kilo, kamati 60 pesos ang kada kilo, sitaw na nasa 120 pesos kada kilo, kalabasa 30 pesos kada kilo, 20 pesos naman ang upo at 60 pesos per kilo naman ang pechay. Nananatili namang mataas ang presyo ng gulay panggisa. Nasa 200 pesos pa rin kada kilo ang sibuyas, 180 naman sa bawang. Taas-baba naman ang presyo ng mga highland vegetables tulad ng Baguio beans na nasa 280 pesos kada kilo, lettuce 220 pesos kada kilo, carrots na nasa 80 pesos kada kilo, at 45 pesos naman ang kada kilo ng patatas. Yan ang latest update ng mga presyo ng mga pangunahing gulay at prutas dito sa Urdaneta City Bagsakan Market. Lester Narag, Balitang, Solid North.